Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Hindi pa rin tukoy ng mga otoridad kung sino ang may-ari at driver ng puting SUV na nag-viral dahil sa iligal na pagdaan sa EDSA bus lane linggo ng gabi. Pero base sa paunang impormasyon, peke umano ang protocol plate na dapat ay naka-assign lamang sa sasakyan ng mga senador. Narito ang ating balitang A to Z. Mag-aalas 7, November 3 ng gabi, nang sitahin ng isang babaeng traffic enforcer ang isang puting SUV na may plakang 7 dahil sa iligal na pagpasok sa EDSA bus lane sa bahagi ng Guadalupe sa Makati City. Pero imbis na pumara. Sir, sir sakit lang po, sakit lang. Sakit lang, sir. Naabante mo eh. Sakit lang. Kuha sa video ang pagmamatigas ng driver at pagtatangkapang bungguin ang traffic enforcer ng DOTR. Sir, license, license. Pero hindi natinag ang traffic enforcer at hinarangan niya mismo ang daan. Kaya walang nagawa ang SUV kundi umalis sa bus lane, saka humarurot papalayo. Una nang nanawagan si Senate President Francis Cheese Escudero sa Land Transportation Office na alamin kung kanino ang naturang SUV. Lalo na at naka-assign sa mga senat ang mga plakang may numerong 7. Pero sa paunang impormasyong nakalap ng LTO, peke o mano ang number 7 na plaka ng naturang sasakyan sa viral video. Wala rin daw protocol plate na naka-issue sa kaparehong klase ng sasakyan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng LTO, katuwang ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR upang matukoy ang rehistradong may-ari ng sasakyan habang maglalabas din ng show cause order para sa may-ari at driver nito.